Bininiwagan natin dyan sa sawarmahan dyan sa loob. So may dagupan ko. Hello. Hello. Saan punta? We're going to the Beach. beach. Parang feeling ko, aayusin pa nila to. Parang katawag dito. Hi. Bakasyon ulit. Bakasyon. Let's go to the beach. Sino? Mga mamis. Mami Belle, Mami Ira, Mami Sham, Mami Joanne, Mami Mary. Buko kayo. Dapat pala may buko kayo dito, no? Oo nga. Oo, isa sa magandang business yun, ah. No? Galing, oh. No. Oo. Ay, mahal. Hi. Hindi na lang nakabrief ng mga. No, buti nga may brief na sila ngayon. Saka gusto ni Kuya. Na? Na. Kasi pag ayaw nito, ayaw din yan. Buwang. Boom. Coffee. Oo, sa yung warden natin patawid. Ayun, nakapula yan. Si warden. Patawid na, nagmamadali. Ayan. Punta yun dito kasi kukunin yung susi. Okay. Pakit pa eh. Pagpa ako na. Solid to. Ganong laman, no? Yes, sarap yan. Chicken yan, mal. Kasi feeling ko sa bahay na yung mga yan kakain. May sinain ako. Ma'am, ito nga ito, ah. Pardon, saan itong ano na to? Ha? Saan to? Mag-bowl. Baul. Mag-bowl ba yan? Mag-bowl. Hindi ko alam eh. Mag-bowl. Bowl. Dagupan. Oo. Mag-bowl shawarma, dagupan. Solid ka o solid? Kahit magkano. Hustling yan. Respect the hustle. Ako sa tupig for lunch. Ayun, no? Tupig. Pero hindi talaga tinipid na tubig. Oo. Mga kosa dito sa Luwakan. May kayo nandito na ano eh. Nalaiban para sa lunch. Spray coffee pa rito. Nalimutan ko yung pangalan ng malalaman. Pero sa prosecutor eh. Live yan live mga kosa.